Hi mga Ibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo. Ano pa hinihintay nyo? 2024 na mga kaibon. At pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na na-upload natin. Every week po mga kaibon, nag-upload po tayo ng video. Ngayong week na to mga kaibon, napakasimple lang pag-uusapan natin. At yung pag-uusapan natin is yung best bird o ibon under 1,000, 2,000, 5,000 at 10,000. At meron pang 30, 70 at 100. I-discuss po natin yan. Pero syempre bago natin i-discuss yan, may shoutout muna tayo at mag-announcement pala muna tayo sa gagawin nating paraffle mga kaibon. Napakasimple lang po sa gagawin nating paraffle mga kaibon kasi malakas kayo sa amin, malakas kayo sa akin mga kaibon. Instead of isang ibon lang ang ipamimigay natin, gagawin na natin yung dalawang ibon. Gagawin na natin yung pinagpipilian nyo sa dalawang yon. Hindi na kayo kailangan mamili. Dalawa na yon ang ipamimigay natin mga kaibon. Pero, okay, mag-upload ako ng isa pang video mga kaibon kung ano yung mechanics. Pero ito yung dapat yung tandaan mga kaibon. Dapat po subscriber kayo ng Ibon at Iba Pa sa YouTube at follower din po kayo ng Ibon at Iba Pa sa Facebook. Yun po yung dalawang pinaka-importante. Kasi po pag hindi, I'm very sorry to say pero pasensyahan po tayo mga kaibon, yun po yung qualifier natin para manalo kayo. Okay mga kaibon, malinaw po kasi malakas kayo, dalawang ibon hindi nyo kailangan pumili. Pero kailangan subscriber kayo sa Ibon at Iba Pa sa YouTube at follower din kayo sa Facebook page natin na Ibon at Iba Pa din po. Napakasimple lang po, tapos i-announce ko sa isa pang video kung ano ang gagawin para manalo mga kaibon. Okay? At syempre, gaya ng sinabi ko kanina, bago natin simulan ng napakasimpleng topic at interesting topic natin, napakagandang topic nito mga kaibon para malaman nyo kung ano yung mga ibon under sa mga amount na yun na sinabi natin. Magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon natin walang sawang sumusuporta sa channel natin mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre magsa-shoutout na tayo sa mga kaibon natin walang sawang sumusuporta sa channel natin. Gaya ng sinasabi ko parati, dahil sa inyo nagpapatuloy po tayo at maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, medyo marami to kaya medyo bibilisan na lang po natin mga kaibon. Shoutout kay Kaibon Elmer de la Cruz. Oy, salamat pala sa kay Boss Elmer sa pag-avail ng aqua. Happy breeding po. Angel Beliena ng Kabunatuan, Jerome Abdon, John Kenneth, Mark Wilson Avindano, Dels TV, Iris Tumildan, Randy Mandras, Elmer Sinidosa, Philippines.ph, Ma'am Rodaline E. Cruz, Rayfield Morales ng Mexico, Pampanga. Sa mga Pampanga dyan, mabuhay po kayo. Nandyan ako last Sunday. Eric Chunsim, asawa niyang si Ma'am Richelle at anak niyang si Eric Jr. at sa mga ka-duty niyang kasamaan sa guard. Maraming salamat po sa suporta niyo mga kaibon. Jose Caparoso, Michael Basibas, Rio Mendoza, Jovito Bailon at mag-ibon ng mga tagig. Sa mga tagig dyan, buhay kayo. Arnel Macalma ng Bataan, Pedro Ramos Jr., Kevin Bilote ng Pangasinan, Lee Avery ng Santa Rosa, Laguna. Sa mga Laguna dyan, mabuhay pa kayo. Patax Mini Avery, MME members, mga big time dyan na member nito. Mabuhay po kayo lahat. Michael Mangulas ng QC, Got New Breed Vlog, pasuporta mga kaibon. Luhi Rojo ng Nabotas, Mark Joseph Caparas, Ray-Ban, Jumel Nolasco, William Garcia, KJ Mini Avery ng Samar, Nest Vlog ng Kalayaan, Laguna, Choi Jaka ng Pangasinan, Joey Tamayo ng Caloocan, Kagawad Jerry 1, Raymond Pasis, Leo Lunaria at kay Ma'am Cheryl Lapu-Lapu, Lloyd Aldrex Lunaria, Luis Lane Fernandez, Ernie Rebol Losan, Team Colets, Corpus John Clifford,
Joven Mini Avery ng Nike Cavite, Lotgardo Matic ng Novaliches Quezon City, at si Kaibon Reynan Biol. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. God bless po sa inyong lahat. Okay mga kaibon, ngayon syempre di-discuss na natin yung napaka swabe at interesting na topic natin. At yung topic na to para malaman natin kung anong best o pinakamagandang ibon o bird under sa price na 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 30,000, 70,000 at 100,000. Grabe no, may ibon na 100,000 pala. Sa mga bagong subscriber natin, baka magtaka kayo kung may mga ganitong halaga na ibon. Meron po at merong mas sobra pa at mas mahal pa. Kaya ito na, i-discuss na natin para sa inyo mga kaibon. Umpisahan natin sa best bird o ibon under 1,000 pesos. Ang pinamaganda, kung ito, advice lang sa inyo, kung may bibili kayong Paris na o mas mura, kasi depende din to mga kaibon, pero ito suggested lang natin to na price. Iba-ibang breeder, iba-iba yung price nila, pero ito po best bird sa under 1,000 pesos. Baka may makuha kayong Lutino, Albino at Crimino under 1,000. Napakaganda na po yun. Best buy na po yun mga kaibon. Kasi po, kaya ko nga sinasabi ko parati, ito yung mga ibon na hinahanap parati mga kaibon. May buying po to, kaya maganda bilhin mga kaibon. Okay, susunod dito is 5,000 pesos. Best bird under 5,000 pesos. Syempre, kung may makuha kayong Paris na, mas maganda. Pero ito po yung mga ibon na to. Per piece po to mga kaibon. Lutino Opa, Albino Opa, Crimino Opa Hen, kasi ang Crimino Opa mas mahal, Opa Dilute, Parblo Opa Dilute. Okay mga kaibon, best buy po yan below 5,000 kasi po kaya na sinasabi ko, may buying po yan, hinahanap, at marami pang naghahanap ng mga nag-umpisa rin sa pag-ibon. Magandang gawing materyales mga kaibon. Okay, susunod is best buy below or under 10,000 pesos. Okay, best buy under 10,000 pesos. Unahin natin yung Opa Pale Faded o Opa PSL. Kung pwede kayo makakuha ng cock o hen o Parblo Opa PSL na hen sa below 10,000, mas maganda. May nakita tayo na karami nag-post Green Opa Dan na hen, pero sa Green Opa Dan na hen medyo maraming debate to mga kaibon, kasi sa genetics daw hindi naglilimlim, hindi nagbibreed. Kaya depende sa inyo, i-test breed nyo, mag-iingat kayo kung ano yung bibilin nyo na Green Opa Dan na hen, kung susugalan nyo yan. Pero may debate yan mga kaibon kasi yung genetics daw talaga nito, hindi sila nagbibreed. Okay, pero tayo gusto nating i-test breed to. Actually may na-test breed na tayo doon. I-update ko na lang kayo kung anong nangyari. Okay mga kaibon, susunod is Crimino Opa Kak. Siyempre yung Crimino Opa Kak, napakaganda. Best investment sa pagbili ng ibon. Kung baguhan ka, dito ka magsimula, napakaganda. Okay, ibon, best price or best bird under 30,000 pesos. Medyo may kalakihan na amount, pero ito yung mga ibon na pwede nyong bilhin sa amount na yun mga kaibon. Okay, Aqua, syempre Aqua Opa. Baka may mabili kayo dyang may karga na, walang karga, basta ito po yun, Aqua Opa. Mapa B1, mapa B2 man, 30,000 pesos. Green Opa Dan Kak, syempre kak na to mga kaibon. To sigurado mabibreed, walang genetics issue kasi kak po, kaya mo to i-breed. Parblo Opa Dan na kak, kasi ang Opa Dan ngayon or ang Dan ngayon medyo may buying, daming naghahanap, in demand, mababa ang presyo, akalam ko sa buying, pero gumagalaw siya. Kaya at least kahit papano, pag bumili kayo, hindi kayo matatakot na parang hindi gagalaw yung ibon na to o yung mutation na to. Kaya ito yung best deal na makakuha nyo sa 30,000 under na price na ibon na mabibili nyo. Okay mga kaibon, dito tayo ngayon sa medyo may presyo na, pero gaya na sinasabi ko, ito yung magandang bilhin sa presyo na to. 70,000 pesos.
best bird na mabibili nyo under 70,000 pesos. Grabe, 70,000 no, ibon. Okay, una-una sa listahan dito, syempre ang Aqua Opa Ino. Kasi yung Opa Aqua Ino, nakaraan may buying na po talaga to. Medyo mababa lang din ang presyo pero may buying siya mga kaibon. Kaya gumagalaw tong ibon na to. Yung mga nilista natin, ito yung mga gumagalaw na ibon. Hindi tayo naglista ng mga medyo hindi gumagalaw kasi gusto natin mga-upgrade kayo. Hindi kayo madismaya na gumastos kayo ng ganito tapos yun, na-stock lang ibon sa inyo. Okay, susunod dyan, Aqua Opa Dilute. Napakaganda ng ibon din ito. Kaya nasa inyo na yun kung ano yung mga pipiliin nyo dito, pero mga sasabihin natin napakaganda. Susunod dito is Aqua Opa Dan. Baka may makuha kayong 70,000 under dyan, o Aqua Opa Dan hen, o hindi natin alam. Pero kung may makuha kayo, mas maganda, kunin nyo na mga kaibon kasi pwedeng-pwede na yan sa presyo niya. At syempre, yellow face, normal na yellow face na hen, may makakuha na kayo niyan sa 70k under mga kaibon. Para pwede na kayong magsimula sa yellow face na breeding kahit papano, syempre may yellow face kayo kukunin. Kung kukuha yung yellow face mga kaibon, maganda kung walang kargang opa, hen lang kukunin nyo, okay na rin. Okay? Susunod dito is 100k, best bird under 100k. Grabe, medyo malaki-laki na to. Pwedeng pang down ng sasakyan to pero sa mga mag-iibon ang 100k minsan sa totoo lang, sa iba pambili lang talaga nila ng ibon. Ang iba dyan pinag-iipunan talaga para makabili ng ibon. Ang iba talaga kahit gaano kamahal basta gustong gusto yung ibon. Katulad sa kaibigan natin, grabe, gumagastos talaga ng napakalaki basta gustong gusto niya yung ibon. Okay, best bird o ibon under 100k, may mabibili ka ng yellow face opaline. Okay, yellow face opaline hen, island born mga kaibon. Kasi mas maganda yung island born. Okay naman yung the island born, pero kung gusto nyo talagang maganda, dito na pinanganak sa Pinas. Hindi tayo makakabili ng yellow face opa kak na island born sa presyong 100k below kasi ang island born na yellow face opa kak nasa 140-150 pa ang isa nun ngayon sa market. Kaya wala, hindi kayanin. Okay, at ito pa ang isang maganda rin ngayon, pallid opaline na hen. Bakit specific tayo sa hen? Kasi nga yung kak, yung pallid opaline na kak, medyo may presyo pa rin. Hindi tayo makakabili ng 100k below nun. Hen muna tayo. Okay, pero sa pallid syempre mas maganda kak. Katulad din sa pale faded, mas maganda ka kasi makakapagpabuga ka na kagad-agad. Kasi kung hen bibilin mo, magsisplit pa yung kak, doon ka pala makakapagpabuga mga kaibon. Kaya sa mga mutation na yon na nasabi ko, yung pallid tsaka faded, dapat sa kak para makakapagpabuga ka na kagad. Okay mga kaibon, yun po yung listahan ng ibon at listahan ng price. Okay, yung best bird o ibon under 1,000, 5,000, 10,000, 30,000, 70,000 at 100,000. Okay mga kaibon, maglalagay pa nga sana tayo dito ng 250 mga ganun, pero sa susunod na lang mga kaibon, limit na muna tayo sa 100,000. Okay, sana mga kaibon nag-enjoy kayo sa munting topic natin ngayon. Munting topic pero interesting topic siya. Abang-abang kayo sa mga i-upload natin na video regarding sa paraffol natin mga kaibon. Baka sa Facebook, FB na natin i-upload o dito rin sa YouTube natin i-upload. Okay? Sana nag-enjoy kayo sa munting topic natin ngayon. God bless sa inyong lahat mga kaibon. God bless sa minamahal niyo sa buhay. God bless sa ating lahat. Have a great day mga kaibon. See you next time. Ibon at iba pa. Bye mga kaibon.